Good morning everyone. Habang nag-aantay tayo ng kape natin. Sa wakas kahapon, ginabi na kami ni Dan maglagay ng Christmas tree. So kahapon sa wakas, finally na lagay ko na yung Christmas tree namin kasi nga si Ayla gustong-gusto niya yung Christmas tree. So, dapat ngayon ayaw kong maglagay ng Christmas tree. Tinatamad ako. Pero sabi ko, sige na nga. Kasi nga si Ayla gustong-gusto niya yung Christmas tree. Tuwang-tuwa siya. Excited siya. So, sa wakas kagabi, nalagay na namin yung Christmas tree. Magde-decorate pa ako dito sa shelf. Sa likod ng Christmas tree. Meron pa akong content decoration na ilalagay dyan. Pero mamaya na lang pag uwi ko sa work kasi may pasok tayo ngayon. So, finally, meron na tayong Christmas tree. Kasi nga si Ayla, gustong-gusto niya, tuwang-tuwa siya, excited siya pag nakita niya yung star sa taas. Favorite niya yung star. So, tuwang-tuwa siya sa star na nakalagay sa taas. Ang cute nito guys, last year pa to eh. So, naglagay lang, hindi ko linagay lahat ng ornaments. Yan lang yung linagay ko para madaling iligpit pagkatapos ng New Year. Then, meron tayo sa taas ng malaking topper, yung star topper. Ito nga yung sinasabi ko sa iyo. Ito nga yung sinasabi ko. Tatanggalin ko lahat ng kalat dyan. Maglalagay ako ng konting decoration. And then, ayun, nilagay ko na yung stockings namin. Sa akin, kay Dan, tsaka kay Ayla. So, yan. Maganda talaga, bagay talaga yung Christmas tree doon sa corner kasi yung yung space niya. Saktong-sakto sa Christmas tree. Ayan na yung Christmas tree natin. Tuwang-tuwa talaga sa Ayla sa Christmas tree. Na-excited siya. So, parang ngayong year na to, yung first Christmas niya kasi last year wala pa siyang kaalam-alam, 1 year old pa lang siya. So, ngayon na 2 na siya, medyo na siya, aware na siya sa mga ganitong bagay-bagay. So, sobrang excited talaga siya sa Christmas din nung tinayo namin siya kagabi. Tuwang-tuwa siya. Palagi niyang nilalaro yung mga ornaments. Pero hindi niya naman hinihila or something. Yun yung maganda kasi hindi niya hinihila yung ornaments. Wala lang, tinahawak-hawakan niya lang, nilalaro-laro niya lang. Buti na lang hindi masyadong maaga yung pasok ko ngayon. Alas 10 ng umaga yung pasok ko ngayon. Pero bukas, maaga yung pasok ko bukas. Alas 6 ng umaga yung pasok ko bukas. Kailangan kong, tawag dito, matulog ng maaga mamayang gabi para may tayo, extra tulog tayo. Kasi maaga yung pasok natin bukas.